totoo Jay. Di na. Nih, unalisa magano ah. Maanyo. Wala ko magano. Merlante. Okay, matupot ka. Magtutupot lang ba? May kilo. Ay, matupot ka mo. Wala dyan na eh. Wala tanah. Di okay la. Kalau to kayo la. Hindi na eh. Kumaluto kayo niya saan kayo nalis. Ayaw paano la ba yung musik kay panlutong ko. Iganggang muat na eh. Ayun de. Tutupotong ko labat. Wala la. Maluto kayo la. Wala kayo la. Wala lang. Naniman ni Kumon. Ay, turpi ka. Lagi pala. Makalasyan kayo na kulaw. Ay, makalasyan ka mo, anak. Kailan ito nga si nanay ay? Wala anda ko no. Walang bilinda. Tutan. Maluto ka ko no. Pati siya ka eh. Eh ako tatan. Kasasabi ko siya sa pangluto nyo. Gaano kayangan? Eh, natang kalabalang wala manluto. Dala ko muna si Mumpa. Ay, salamat. Dukol ko pa ni. Kini, magkapot kaya mo si Nunay. Wala lawari. Kaputaan natin, nani ka lang mga liw. Apurado kayo lang. Lanya. Kaya apurado tani, ulakad kumari uti siya. Sige rin. Si uti siya man yan. Si uti siya. Albert, akin? Kapayong kayo ah. Kasi nga, mansasaliw kilay. Relo Quintas Cantura. Mansasaliw? Hindi pa? Awa pa dyan bibistin, birto ta. Nadipak anta ka. Si kayo mo, ang kinagalaw-galaw. Joke la ba? Lain nyo ha? Wala dyan nunay. Kasi nunay? Mga pura di man. Ayun na sila sabat. Hindi, laan to ko na. Kung nira kunod si kayo. Ay, ang poila lasirin. Ay, magano asidity siya. Kay, Relo Quintas kanya pa. Quintas tira ka. Run. Bariyang luma, pero lagi bang basta sinar ka. Akang papainin siya birta. Nakunyas ka kumon. Mars! Mars, uti siya! Uti siya! Ay, may ngalay. Uti siya! Magano? Kaya. Ito masino na eh. Buti nanay mo. Yang gapura dyan, akin na. Mansingil na lawari. Kung paano yaya mo muna ito na eh. Mansingil dyan man ako laway. Saan unutang lawari? Hindi pa ang gano'n loob kayo dyan eh. Paano tuto eh. Hindi pa kilala mo eh. Ibaga laya, 5 kayo dyan. Ibaga may mansisingil ka. Ay, pero simpan akar ko. Pag may bagak lang. Nah, ang naplara dyan. Bilayang kasirtik.